Magandang araw muli sa inyo mga guys. Ako si JM Autotech. Ngayon mayroon na naman akong ibabahagi sa inyo na isang sasakyan na ating gagawin. Isa itong Fiat Ducato van. Bali ang complaint ng customer dito ay apat yung kanyang kino-complain sa ating job card order na ating gagawin. Ay apat yung kanyang kino-complain mga guys. Bali ang kanyang kino-complain ay check all brake condition, easy not cooling, engine noise, saka check engine black smoke. Yan po yung mga kino-complain ng ating customer. Bali ang una na po nating steps at una nating gagawin dyan mga guys ay i-visual inspection muna natin itong sasakyan at kung ano po yung mga makikita nating pyesa o sira ng kanyang sasakyan ay i-inform po natin yung customer bago po tayo umorder ng mga pyesa na dapat nating palitan. Kung ano po yung mga makikita natin sa kanyang sasakyan ay kailangan ma-inform muna natin yung customer bago natin ito gawin o bago natin ito umpisahan. Ay kailangan muna nating i-visual check o visual inspection mga guys para ma-confirm natin yung kanyang mga complaint. Nandito tayo ngayon sa loob ng sasakyan. Bali isa-isahin na po natin na i-verify o i-visual inspection tong kanyang mga complaint. Yan po, yung check all brakes condition, easy not cooling, check engine noise, check engine black smoke. Yan po yung ating umpisahan na gagawin ngayon. Ito po, umpisahan na po natin. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutang pindutin yung subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod pang mga video na i-upload. JM Autotech. Ayan po, bali pinaandar na po natin ngayon itong sasakyan. Bali isa itong diesel engine na Fiat Ducato van. Yan po, kung makikita nyo po, bali bumubuga siya ng maitim na usok. Black smoke nga po siya. Yan po, maitim yung kanyang usok sa kanyang tambutso. Ayan po mga guys, nandito tayo sa ilalim ng sakyan ngayon. Tulad ng sinabi ko, kailangan muna natin ma-visual inspection bago natin i-order yung mga pyesa at i-inform natin yung customer. Yan po, unahin na po natin yung ating unang nakita. Yan, katulad po niyan ngayon mga guys, itong kanyang easy belt sa compressor. Yan, kung makikita nyo. Yan po, bali wala po siyang easy belt sa compressor. Bali naputol na po siya. Yan, bali putol po yung kanyang easy belt. Nandyan po nakasampay. Nakasabit po dyan. Bali wala na po siya kaya hindi na po gumagana yung kanyang compressor sa kanyang aircon. Kasi naputol po yung kanyang belt oh. Yan, kaya isa na po yan na sintomas na hindi siya lumalamig o easy not cooling yung kanyang complaint. Ito po yung ating unang nakita sa kanyang easy compressor, wala po yung kanyang belt mga guys. Yan. Bali kailangan natin na ma-orderan ng air compressor belt. Yan po, at yung kanyang drive belt naman dito, bali i-order na rin natin yan, palitan na rin natin para maganda po siya, para hindi po siya maputol kasi may mga signs of crack na rin po yung kanyang drive belt. Yan po, kasi yung kanyang easy belt nga dito ay naputol dahil sa kalumaan na po siguro yon, kaya hindi gumagana tong kanyang compressor. Yan po yung mga una nating i-check. Yan po, at sa kanyang freno naman, sa kanyang brakes, yan, ito yung kanyang brakes, medyo pudpud na rin po siya yung kanyang brake pads. Yan po yung kanyang rotor disc. Yan, napakalaki na ng pinakalabi niya dito, medyo matalim na siya, kaya titignan natin kung kailangan ng palitan o kaya pa ng resurface yung kanyang front rotor disc. Yan po, pagka pwede pa siyang i-resurface, i-resurface po natin. Pagka hindi na po pwede ay kailangan na pong i-order yan ng bago. Yan, kabilaan po yan mga guys. Yan po, kabilang harapan. Yan, kung makikita nyo dito, talagang medyo malaki na yung kanyang pinakalabi dito sa kanyang front rotor disc. Yan, nandito tayo sa likuran na preno ngayon.
Yan po ang una kong nakita, ito po. Bali natanggal tong kanyang brake pads sensor, yung kanyang wire. Natanggal dito sa kanyang kinakalagyan dito. At yung kanyang wire, yan, nabalatan yan. Yan po, nabalatan yung kanyang wire, oh. Yan. Kumiskis sa bakal, sa kanyang brake caliper, kumiskis na siya. Yan, nabalatan. Kaya kailangan na rin natin palitan yung kanyang rear brake pads. Yan, at manipis na rin po yung kanyang rear brake pads mga guys. Kailangan nating palitan yan. Kailangan na nating i-order. Yan, kabilaan po yan. Yan po, at pag natanggal po natin, kailangan nating i-check din yung kanyang rotor disc dito sa likod kung kailangan ba bang i-replace o i-resurface natin sa machine para makinis siya bago natin palitan ng rear brake pads. At yung problema naman niya mga guys sa kanyang black smoke ay atin ding i-check. Yan po. Ito po yung ating nakita sa kanyang intake manifold hose papunta sa kanyang cooler. Dito sa kanyang cooler, yan po. Kung makikita nyo po yung kanyang hose, yan, biyak na siya. Yan o, biyak yung kanyang hose. Kaya bali humihigop siya dito sa labas ng ng hangin kasi biyak na yung kanyang hose, kaya nagkakaroon ng black smoke. Yan po, kung makikita nyo kanyang intake manifold hose papunta dito sa kanyang cooler dito. Yan. Yan, biyak po siya. Mayroon siyang biyak kaya sobra sigurado yung higop ng hangin. Kaya nagkakaroon siya ng black smoke. At yung kanya pong air filter ay kailangan na nating i-order yon at sigurado yon ay palitin na rin. Yan po mga guys, patuloy mo lang panoorin tong aking video para magkaroon po kayo ng idea sa inyong sasakyan kung yung mga nagiging possible cause o problema ng sasakyan pagka sa mga ganitong concern o ganitong problema ng sasakyan mga guys. At bali ang gagawin natin dito mga guys sa kanyang sasakyan ay lilinisan na rin natin yung kanyang EGR, yung kanyang EGR valve at yung kanyang mga linya sa kanyang throttle body. Yan po. Bali itong ganitong makina mga guys ay meron na akong naunang video dyan sa ating videos. Bali tignan nyo na lang dyan kung hindi nyo pa napanood ay nandiyan po yung ating paglilinis kung paano linisin ang EGR valve ng ganitong diesel engine na Fiat Ducato. Yan po, bali babaklasin pa po natin yan at papalitan na din natin yung kanyang air filter sa kanyang air filter yan. Yan po yung kailangan nating mga gagawin dito sa kanyang makina. Kasi nga black smoke siya, kailangan malinis yung kanyang EGR. Tapos yung kanyang throttle body at papalitan natin yung hose na nabiyak sa kanyang intake manifold hose. Papalitan po natin yon. Ito na po mga guys yung resulta ng ating pagdadiagnose dito sa sasakyan ng customer. Bali ito na yung mga pyesa na ating kailangan at kailangan mapalitan. Bago ang lahat nito mga guys ay i-inform natin yung customer bago natin i-order itong mga pyesa na ito para alam ng customer kung ano-ano yung mga pyesa na kailangan na palitan sa kanyang sasakyan. At katulad po nito mga guys ay front rotor disc 2, tapos front brake pads isang set, rear brake pads, intake manifold hose, AC valve, drive valve, AC filter, saka air filter. Yan po yung mga kailangan nating pyesa na papalitan sa kanyang sasakyan mga guys. Bali inform natin yung customer, pagka inaprubahan na ng customer yung mga pyesa na to ay atin na pong gagawin at atin nang umpisahan na palitan. Yan po, patuloy mo lang panoorin tong aking video para magkaroon ka rin ng idea kung paano po gawin ang isang sasakyan sa mga problema na katulad nito mga guys. Yan po, wag pong kalimutang i-subscribe yung aking YouTube channel, GM Autotech, at pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang mga video ko na i-upload. At nagpapasalamat po ako sa inyo sa patuloy niyong suporta sa aking YouTube channel, sa patuloy niyong pagsubaybay at panonood ng aking mga videos. Ito po yung resulta ng kanyang front rotor disc. Kaya po natin in-order ng front rotor disc at kailangan nating mapalitan
Yan po, kung makikita po ninyo yung kanyang pinakalabi, yan sobrang pudpud na po siya. At kinain na niya yung sobrang lalim na po yung kanyang kinain ng kanyang brake pads. Yan po, kung makikita po ninyo yung kanyang labi, nasa 4 mm na halos yung kanyang pinakalabi rito. Bali hindi na ho kaya ng ating yung resurfacing machine. Pagka resurface po natin, mawawala na po sa out of thickness na po yung ating rotor disc, kaya po kailangan natin palitan ng bago. Yan po, ito yung kanyang pinaka minimum thickness. Yan, kung makikita nyo yung kanyang sign dyan, yan parang uka dyan, ito. At aabutin na po yan mga guys. Yan, kasi sobrang lubog na yung kanyang pinaka labi rito sa kanyang rotor disc, kaya kailangan natin palitan talaga ng bago. Yan, kaya in-order po natin ng bago yan na dalawa, at papalitan na rin natin ng brake pads sa harapan. At sa likod naman ay papakita ko rin sa inyo. Yan, ito naman po sa likod. Itong sa likod po, kaya pa po ng natin to, kaya pa ng resurfacing machine. Pwede pa siyang i-resurface dito sa rotor disc dito sa likod. Yan, bali tatanggalin lang natin yan, tapos i-resurface natin sa ating machine. Bali papalitan lang natin ng rear brake pads din ito, kasi yung kanyang cable dito bali naputol na siya, kaya nakailaw dun sa ating instrument cluster yung kanyang brake pads. Kasi yung ating brake pads ay mayroon siyang wire dito na pinaka sensor. Yan po, putol na po siya dito, sumabit po kasi siya Yan, kaya kailangan natin palitan ng bagong rear brake pads yan. At tong kanyang rear rotor disc ay ating i-resurface sa ating machine. Yan po mga guys, bali yan po yung mga resulta na nakita natin sa problema ng sakyan ng ating customer. Ito na po yung resulta ng ating pag-request ng mga pyesa na kailangan pong papalitan sa sasakyan ng ating customer. Bali inaprubahan niya mga guys. Medyo marami-rami ito at medyo may kabigatan tong mga pyesa na to. Yan, unahin na natin dito sa kanyang drive belt. Yan po yung kanyang drive belt. Ito yung kanyang aircon belt sa kanyang compressor. Ito naman po yung ating air filter. Yan po yung air filter nya. Medyo malaki itong air filter nya, bilog po yan na mataas. At ito po yung ating front rotor disc. Bali dalawa po yan, kabilaan. Yan po, inaprobahan naman ng customer kasi nga kailangan talagang palitan na yung kanyang front rotor disc, kasi hindi na pwedeng i-resurface yun kasi out of thickness na po siya. Yan, ito naman yung ating aircon cabin air filter sa ating EC sa aircon. Kailangan din natin palitan yan para malamig yung kanyang buga ng hangin, para hindi siya malikabok. Yan po, at ito yung kanyang rear brake pads. Yan, rear brake pads. At ito naman yung kanyang front brake pads. Yan po yung front brake pads. At ito po yung ating intake manifold hose na kailangan din papalitan, kasi biyak po yung kanyang luma. Kaya black smoke po yung lumalabas sa ating tambutso. Ito po yung laman ng ating mga pyesa na nasa karton. Yan po, ito yung kanyang easy filter, bin air filter natin. At ito naman po yung bago nating air filter sa engine. Yan po yung bago nating air filter. Yan yung kanyang karton. Ito po yung ating brake pads mga guys. Ito yung ating panglikod. Yan yung likod na brake pads. Yan po, katulad po ng pinakita ko sa inyo sa luma, mayroon po siyang cable dito. Yan po yung pinaka-sensor ng ating rear brake pads. May sensor po siya. Kaya iilaw po sa kanyang instrument cluster pagka pudpud na po yan, pagka inabot na po yung kanyang thickness dito sa kanyang rear brake pads. At mayroon na rin siya mga sliding dito na sliding plate. Kasama na rin siya. At ito naman po yung ating front brake pads. Ganun din po. Bali may sensor din po siya. Yan sa ating front. Bali one set na po yan, kompleto na rin po siya. Mayroon siyang mga tornilyo na kasama. At saka sliding plate dito. Yan po. Yan po yung ating mga pyesa na bago.
na ikakabit. Ito na po, naikabit na po natin yung ating front rotor disc na bago. Yan, at yung ating front brake pads, bago din po yan. Yan po, napakaganda po ng ating bagong rotor disc. At ito po yung ating pinagpalitan mga guys. Yan sa harapan. Yan siya, bali out of thickness na po siya kasi ito. Yan po, kung makikita po ninyo, napakalaki na po ng kanyang pinakalabi dito. Kaya hindi na po siya pwedeng i-resurface. Out of thickness na siya. Bali nung sinukat po natin kasi gamit natin ang micrometer, bali nasa 23.5 mm na lang po siya. Kaya out of thickness na po siya mga guys. At ito naman po yung ating front rotor disc na bago. Yan, kung makikita nyo po yung kanyang minimum thickness is 25.9 mm. Yan po yung ating bagong front rotor disc. Yan, kaya kailangan po talaga siyang palitan ng bago. Ang original na sukat po ng bago natin na rotor disc ay 28.5 mm po sa ating bagong rotor disc, yung kanyang sukat dito. Kanina pong sinukat ko ng micrometer, gamit ang ating micrometer. Kaya po pagka nasa 25.9 mm na lang po ay pwede na po natin palitan ng bagong front rotor disc. Kasi ito po yung kanyang minimum thickness, 25.9 mm. Pagka inabot na po yan ay kailangan papalitan na po natin ng bago. Ang original na sukat po nito ay 28.5 mm. Yan. Both side po yan mga guys sa harapan na ating pinalitan. Yan, ito po. Sa right side, bago po siya. At sa likod naman po ay ating pong re-surface. Yan, dito po sa likuran mga guys ay re-surface lang po natin sa ating machine. Yan, saka pinalitan natin ng bagong brake pads. Yan po yung ating bagong brake pads na pinalit. Yan, kasi pwede pa naman tong kanyang rotor disc na luma dito sa likuran. Yan po, kaya bali re-surface lang po natin sa ating machine. Yan, okay na po siya mga guys. At yan po yung ating mga ginawa. Ang tips ko sa inyo mga guys, pagka may sasakyan kayo ay pagka may naramdaman kayo na hindi maganda sa inyong sasakyan o ano man yan, tunog man sa preno, especially sa kanyang preno o sa makina, ay ipacheck niyo na po kagad sa mga certified mechanic para hindi po lumala yung problema ng inyong sasakyan. Pagka may naramdaman kayo na kakaibang tunog o sa preno ninyo, sa noise ng preno, ganon. Yan po, sa noise ng engine, yan, sa aircon. Ipacheck nyo na po kagad sa mga certified mechanic para hindi po lumala yung sira ng inyong sakyan mga guys. Katulad nito, ang dami nating pinalitan na pyesa kasi ang dami niyang problema. Ito na mga guys yung ating ipapalit na air filter. Yan po sa ating engine air filter, yan. Ito yung bago natin. At ito naman po yung luma mga guys, yan. Kasi sobrang dumi na siya. Yan o, kung makikita nyo yung kanyang alikabok sa loob. Bali may foam siya na balot. Yan. Bali napakalikabok po. Marumi na siya. Kaya papalitan na po natin ng bago. Yan. Kaya nahirapan at black smoke po yung kinalabasan ng ating usok sa ating makina. Yan. Kung makikita nyo. Sobrang dami ng alikabok. Yan. Yung ating lumang air filter. Ito na po ngayon mga guys yung ipapalit nating bago. Yan. Bago na po siya. Dito lang po siya nakalagay. Diyan yung kanyang housing. Yan, paglagay dyan, ganyan lang. Yan po, bali papatong lang natin dyan. Tapos yung cover niya po dyan ay mayroon siyang takip. Ito po yung kanyang takip mga guys. May 4 na screw. Yan po, 4 yung screw niyan. Yan, saka natin hihigpitan yung 4 na screw mga guys.
Tapos okay na yan. Bali napalitan na natin ng bagong air filter. Ito po, napalitan na po natin yung kanyang hose dito sa kanyang turbo. Yan, napalitan na po natin. Diretso po yan papunta sa kanyang throttle body. Yan po. Ito po yung dati niya mga guys. Yan, kung makikita nyo, biyak siya. Yan. Kaya mausok yung ano niya, yung kanyang tambutso. Maitim yung usok. Itong isa rin na ito, itong mahaba, yung papunta sa kanyang throttle body, yan. Butas na rin po siya. May crack na rin siya. At ito yung maliit papunta sa kanyang cooler. Dito sa kanyang cooler, yan. Yan po yung sanhi ng maitim na usok. At saka nilinis na rin po natin yung kanyang EGR. At may video na po ako dati dyan sa aking mga video upload. Nandyan po yung paano linisin yung kanyang EGR valve sa ganitong sasakyan sa Ducato, Fiat Ducato van. At itong kanyang easy belt, yan, naikabit na rin natin. Kaya hindi gumagana yung kanyang aircon dati kasi putol yung kanyang easy belt. Yan po, naikabit na natin yung bago. At yung kanyang drive belt dito sa kanyang alternator, bago na rin po yan mga guys. Ito yung kanyang alternator belt. Yan, kung makikita nyo, bungi na siya, sira na, worn out na siya. Kaya pinalitan na po natin ng bago mga guys. Ayan po, at na-road test na rin natin, kaya maganda na po yung kanyang takbo. At yung kanyang aircon, maayos na siya. Ngayon, tapos na po itong aking ginawa na isang Fiat Ducato van. Pinalitan ng ating front rotor disc, both sides, harapan. Bali, dalawa siya, kabilaan. At kanyang front brake pads. At yung kanyang rear brake pads. At niresurface po natin yung kanyang rear rotor disc sa likod. At yung ating intake manifold hose, napalitan na rin natin. Yung kanyang easy belt, napalitan na rin natin. At yung kanyang drive belt or alternator belt ay naikabit na rin po natin. At yung kanyang easy filter at yung kanyang air filter po mga guys. Yan po, nagpapasalamat ako sa patuloy nyong panonood at suporta ng aking YouTube channel, JM Autotech. Maraming salamat po sa patuloy nyong panonood ng aking mga videos.